Samahan niyo ako ulit ngayon guys na mag-install ng water heater. Ang model niya DH-3HS2. Ano yun? White kasama doon sa unit? Hindi. Akala ko kasama sa unit. Dapat nagpabili ka na sa akin para. Hindi, naalala ko meron ako. Kabagay, yung ganyan, pang ground yung ganyan eh, di ba? Oo.
Ang dalawang wire. Connect natin sa supply. Yan, nagkabit tayo ng PVC. Lagyan natin ng plug. Ito. Sablay yung sablay yung kasama. Ito, paisang to. Ayan, sablay to. Hindi siya pwede. Kasi nagkakalik. Okay na. Ayun na. Pero ano siya? Ano lang talaga, warm lang. Hindi talaga mahirap. Yung iba nakakapaso, di ba? Wala oh. Tingnan mo. Sakto lang panligo talaga. Hindi siya pwede pang kape. Ang ina, mas balat mo.